your hands. I like you. I wish you. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey. I love you. Basta lang mag-grocery kami, pero dito muna kami sa Big W kasi nga hanapan ko si Holly ng green na dress. Sana meron dito. And kanina, di ba, naka-off shoulder ako, guys. Paglabas ko sa bahay, medyo malamig. I said, Holly, tingnan mo siya. That's not dress. Parang walay na naman dito, guys. Meron puti. At saka yung nasa harapan. Walang dress, Baba. Bakit walang green? Meron naman dito red. Blue. Oh my goodness, Baba. Walang green. Bakit walang green, Baba? Yellow. Huh? Oh, look at it. I know, but that's not green, Baba. Ngayon, sana green to. Doon sa likod. Walay, Baba? Ito, mayroon naman dito, pero hindi naman green. Ito, maganda sana kung green to, no? Ayan, oh. Magganito ka na lang kaya, Baba. This is mine. Walang green. Wala talaga sila, guys, na green. Oh, maganda din sana dito. And, ha? May nakakita siyang wall. No, no. Ask Father Christmas for Christmas, okay? I know. Okay, let's go. Put it back, Baba. Good girl. We have to find your dress. Come on. Okay, come on. Ito yung nakikita kong wedding suit ni Holly. Kasi wala talagang green, guys. Marami na akong napuntahan. Wala akong makitang green. Pinasukat ko sa kanya. You like it, Baba? Ha? You like it? Ha? Do you want me to buy it for you? Size 3 to, pero parang medyo malaki sa kanya. Siguro, lagyan ko na lang dito ng pampasikip. Imperdible. Nandito. O, kasi size 3 to eh. Ano pa bang mayroon dito? Size 3. May size 2, pero parang ang lit naman ito. Let me see this one, Baba. We'll see. Pero size 3 ang gusto ko kasi you are 3 years old na, Baba. Sikipan ko na lang dito, no? Okay. Pinasukat ko yung size 2. Baba, stand up, Baba. You see? Ano ba? Size 2 or size 3? Nalilito tuloy ako. Yung size 2, oh, fit sa kanya, pero parang maiksi. Tingnan mo yan. Okay, Baba. Hindi ko alam. Pasukat ko ulit yung size 3. Yes. Pinasukat ko ulit yung size 3. Parang mas gusto ko yung size 3. Kasi eto parang, ano siya, parang bitin na sa kanya, no? Baba, come here nga. Tingnan mo siya. Sasayaw-sayaw. Come on. Yan na lang, no? You like it, Baba? Okay. Kunin ko na to kasi dalawa na lang yung natitira. Pero itago ko. Hindi ko ipapalam kay Holly na binili natin to. Ito siya sa kabila. So, hindi niya nakita na kinuha ko na yung wallet na Elsa na gusto niya. What's that, Papa? Ring. Wow, it's pretty. Come on. Bili ako ng pantali kasi yung mga pantali ko, wala na. Naubos na sila. No, you don't need that one, Baba. No, you didn't. Come on. Ito naman ko sa mga boys. Hinahanapan ko sila Kuya TJ at saka si Sak. Pero alam kong hindi nila to susuotin. Ayaw nilang mga ganito. So, wala akong makita para sa kanila. Ito sana. Tingnan nyo. Ang cute to. Pero hindi ko picture si Sak or si TJ na magsusot ng ganito.
Come on, Baba. Tingin tayo ng sapatos para sa dress ni Holly. Yes? What do you want for me? No. Not that one, Baba. Not that one. Lalaki naman. Wala namang kakasya kay Holly dito. Baba, come on. Yung outfit natin today, guys. Kung hindi malamig, ang suit ko dapat ay naka-off shoulder tayo. Kaso paglabas ko ng bahay, ang lamig. So, ayan. Pinatungan ko siya ng cardigans and, ayan, leggings and flat shoes. And yung bucket bag na black. So, yan ang ating OOTD. Baba, come on. And you, Holly, what are you wearing? No shirt. Ha? No shirt. New shoes daw siya, guys. And, ayan, naka-leggings din siya. Bites for daddy. Yeah, daddy bought that for you. Come on, let's go. Ha? This one. Yeah. Mag-window shopping muna ako sa mga toys. Tingnan natin kung anong meron dito ng mga pangregalo. Baba, come on. This one. Baby. No. Window shop muna tayo. Guys, tingnan nyo to. Baby alive. Ang cute niya, oh. Nagsasalita. Nagsasalita. Yep. You have to press here. No, here. You have to press here. Okay, come on. Come on. No, you have to write to Father Christmas, okay? Okay? Come on. Tingin. Bye-bye. Tingin lang tayo. I don't know. You wanna ask Father Christmas to buy that for you? You have to be a good girl. Okay? Oh, ayan. Father Christmas? Tumutunog siya. Wow! Yes, Father Christmas, okay? Yeah, okay. Come on. Wala, mag-grocery tayo, Baba. Wala to sa plano. Nandito na rin naman kasi kami. So, kasi nga, eto nga, yung damit na green. Wala tayong nahanap na green. Okay, come on, Baba. So, at least may idea na ako kung anong kukunin ko para sa kanya. Na mga, pangregalo sa kanya. Come on, Baba. Yeah, Moana. You already have Moana. Come on. No, you already have Moana, Baba. Malapit na talaga ang Christmas. Oh. Mga Christmas trees. Ha? Ang saya niya. Yeah, come on, let's go. Ang cute ng mga Nutella dito, oh. Ang kuya, please. Pardon? Buy it for kuya. Why? Why would I buy that for Kuya? Because, What's that? Minion. Minions? Yeah. Huh, bilhin ko daw para kila Kuya niya. No, Baba. Next time, okay? Okay, come on. Dito to sa harapan, wala naman na green, red, and white. Ang green nila parang pajamas. Wala talaga. No, we don't need that one, Baba. You already have this one, remember? This one? Say Father's Whispers. No, it didn't say Father Christmas. Said. Kasi nakita niya may ganyan-ganyan. No, you don't need to try. Ito na yung binili natin, Baba. Come on. Dami nang nilalabas na mga pangregalo, oh. Mga ganito ba? Yes, Baba. No, you don't need lollipop. We have lollipop at home, Baba. Ang cute naman ito. Vaseline, oh. Lip therapy. This one. Ah, maganda itong pangregalo nga. I want to buy this. Iregalo ko to kay Jan kasi dry ang lips ni Jan. Buy this. What? This. You're gonna buy this? What for? You have to ask Father Christmas and you have to be a good girl. Yeah. Come on, put it back. You have to be a good girl. Come on. Put it back, Baba. Elsa kasi, oh. Saan mo naman niya nakita? Wow. Okay, come on. May nakita siyang purple na, ayan, oh, bounce. No, don't sit, Baba. Don't sit on it.
Okay, put it back now. Okay. Wow, it's nice. Baka pumutok, Baba. Okay, put it back now, Baba. I want to buy this for later. Yeah, for later. Good girl. It's a rich place. Yeah. For later, okay? Bayad na siya. Okay, go, Baba. Oh, not yet, Baba. Okay, go to the other one. Baba, here, Baba. Thank you. Dito ko ipaiskan sa loob ng bag ko. This one. Oh, yeah. Okay. Yep. Oh, good. $43. Okay. Come on, Baba. Linagay ko lang sa car yung damit ni Holly. And kinuha ko yung shopping bag kasi punta ko dito sa Woolies. Tingin ng mga kung mayroon ba silang ibang snacks na wala sa Coles. Kasi yung mga bata, parang nagsasawa na sila sa mga biscuits ng Coles. And punta rin ako dito sa Michael Hill kasi tumawag na sila, naayos na raw nila yung kwintas na naputol. Alam niyo yung flat na gold. Come on, Baba! So, kunin ko din yun. Kasi nandito na rin naman ako sa Big W. So, sabi ko, tingin na rin ako dito sa Woolies ng mga snacks. And kunin nga yung kwintas. Are you alright? Come on. Christmas na dito sa Marketplace. Marketplace ang tawag dito, guys. And then maraming mga shops na iba-iba. And nandito nga yung Big W, tsaka yung Woolies, and ito yung Michael Hill. Dito, Baba, come on. Here, kasi kukunin ni Mami yung kwintas. Dari pang tao doon sa sa cashier, so hindi ko pa makuha yung kwintas. Yung kwintas na kukunin ko ay katulad nito. Ayan, ganyan yung kwintas kong naputol. Thank you. Want to wear it straight away? Or? I have my necklace on, so maybe I just Yeah. pop it in the box. Thank you. So, ayan na, fix na siya. Dito tayo muna sa Woolies bago Coles. Ang tagal mo na hindi nakakaupo dyan. Gusto niya raw maupo dyan. And then, binigyan siya ng chocolate doon sa sa Michael Hill. No? Okay, bye-bye. Thank you. Habang naghihintay siya. Ito yung healthy section ng mga snacks dito sa Woolies. So, tingin-tingin muna tayo. So, itry natin tong etong Messy Monkeys. Chicken flavor daw. Pandagdag sa snacks ng mga bata. Dito siya. And kuha din tayo nitong rice sticks na ang flavor niya ay cheese. Ayan. May nakita siyang mark na frozen dito. Ayan, $15. Okay, come on. Put it back, Papa. You have to ask who? Father Christmas. Off natin. So, katulad nito, hindi ko to nakikita sa Coles. Ito yung fun mix na fruit na watches or strings. So, bilang natin ito yung mga boys. Pandagdag sa snacks nila. And ito naman, fruit wild mix. So, kuha tayo nito. Tig-isa. Para ma-happy naman yung mga boys. Kasi nagre-reklamo na sila. Sawa na raw sila sa sa shapes, tsaka sa teddy. Pero, lalagyan ko. Eto, tulad nito, hindi ko pa ito nakikita sa Coles. Etong nice and natural fruit fun mix. Ayan. At saka ito naman, fruit wild mix. Nakikita ko sa Coles mga ganyan, mga roll-ups. Tapos, mga ganyan. Pero hindi ko pa ito nakikita doon. So, eto, ipatry ko to sa mga bata. Pandagdag ba sa nila? Sa lunchbox. Para maging happy naman sila. Ha? I want pink. You want pink? Yes. Okay. Eto, meron naman ito sa Coles, pero naka-sale siya dito sa Woolies ng 25%. Eto, gusto to ni John. Kuhaan ko siya ng isa nito, tsaka eto, yung chocolate. Para may protein si John. Okay. Dito sa Woolies lang ang merong 30 pieces na eggs. Sa Coles walang ganito. Meron sila yung 18 pieces lang. So, kuha tayo nito. I-check ko lang muna. Okay to, wala siyang crack. Wait, Baba. Excuse me. Ganun siya. And kumuha ko ng isang baguette. Kasi sa Coles,
Matigas yung ganito nila. Ito soft. I want Ayan. Oh. this now. Later, Baba. Okay. Ayan, nakapark na kami dito sa Michael's and si Holly naka crossbody bag na siya. Baba, come here. Baba, come here. Come here. Eto, regalo to ng Tita Mel niya. May pangalan na Holly. I'll fight it. Yes. Bago kayo mag-grocery sa Kohl's, punta muna kami dito sa Foodland. May titingnan tayo dyan. Someone's ringing daw. Oh. Someone's ringing, Baba? Who's that? Dad. Okay. Hello, Daddy. Come on! So, dito na tayo guys sa Foodland. Kasi dito, meron silang mga Asian vegetables like talong. Pero ngayon, walang talong. Pero, meron sila ata ngayon. Ito yung batong or snake beans. Meron sila. Kaso, medyo mahal siya. $6.49 sa isang ganito. Kunti lang po. Para sa sinigang. Okay, come on, Baba. Tingnan niyo siya. Ang cute niya ng my bag. Baba! Ang cute mo dyan. Sa pabag mong yan. Come on. Yan ang gusto ko dito sa Foodland kasi meron sila yung mga buto-buto na pork. Ito ba, oh. Ganyan para sa sinigang. So, kunin natin to. Minsan marami to. Ngayon, dalawa na lang yung natitira. So, kunin ko tong dalawa. Tingnan nyo, mura lang siya. O, $3 lang siya. Sa Kohl's, mahal kaya yung ribs. Ayun, malaman pa naman siya. Tsaka may mga buto-buto talaga. Ito, $2.19 lang. O, diba? Mura lang siya. Pag sa Kohl's, to, tingnan nyo, mama. Ipakita ko sa inyo yung pork ribs nila. So, kunin ko tong dalawa. Are you tired? Are you tired? Tanong si Holly. Grocery? Yes, this is grocery. Teacher, this is what grocery. Whatever you don't think so. This is grocery, Baba. This is Foodland. Okay. Kami na rin na ham dito sa Foodland. Oh, nakalabas na lahat ng ham nila. Oh. Ayun, may kausap na naman siya sa phone. Ah? Oh. Who are you talking to? Shh. Kuha din tayo ng lamb leg. Kasi matagal na kami hindi nakakain ng roast lamb. Ito lang yung maliit. Close it, Baba. Please, tingnan mo. Huy. Are you alright? Okay. Binali ko yung maliit kasi ito na lang ang kunin natin. Para mas marami. Kasi pwede itong the next day para pambaon ni Jan din. So, $32.50 siya. And kuha din ako ng pork ribs dito sa Foodland. Kuha tayong malaki. But parang baby baby back ribs. Kasi maliliit. Hi, Holly! Kasi maliliit siya. Hanap muna ako. Ha? Yeah. Try ko nga itong honey boneless ham. May kausap ka na naman. Ito, i-try natin to. Bili ako nito. Yes, okay. So, ito na yung napamili natin dito sa Foodland. And, ayan na si Holly. Meet! Come on! Wala kami sa Kohl's. Pero mag-wipe muna tayo ng kamay kasi naghawak tayo ng karne doon sa Foodland. Okay, wipe. Wipe, Baba. Clean your hands. Good girl. And meron pa sila ito. Yung tissue paper. Pagtapos ka na, okay, are you done? Good girl. I-wipe din natin tong trolley. Mommy, look. Yes, Baba. Wait lang, ha? Okay, let's so, hindi ako magluluto. Ito yung kakain namin na side. Coleslaw and pesto pasta. Ha? Okay. Wala silang malit na potato salad. Doon ko na lang yun kunin sa deli. Kasi wala. Yeah, okay, Baba. Ito yung dinner namin. Chicken. Patayin ng chicken. Yeah. Kuha tayo ng butternut. Kasi para dun sa roast lamb. Pa nag-roast ako. And carrots. Malit lang yung kunin natin kasi gusto ng mga batang kumain ng carrots today. And kuha ko ng carrots, yung baby carrots, kasi yung mga bata, gustong-gusto nila tong binabaon. Never. Kumakanta siya.
Yan, para sa roast din natin yan. Kuha ko nito. Ito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero hindi siya, jalapeno. Masarap to sa mga isda. Pag nagpapaksiw or nag-iinunon kung sa Bicol ang tawag. Nagdadagdag siya ng lasa, masarap. Tapos sobrang anghang. Kung mahilig kayo sa maanghang, maanghang to guys. So, kuha ko nito. Wala siyang pangalan eh. So, hindi siya jalapeno kasi ito yung jalapeno. So, 1, 2, 3. Kuha lang muna ako nito. Kumuha ko ng 8 piraso nito. Tapos, ilalagay ko sa freezer para hindi siya agad masira. Kumuha siya ng wipes kasi gusto niya raw ng frites. No, come on, let's go. Yeah, come on. Kasi gusto niya kumain ng frites. Nag-touch siya ng mga ganyan. Eto ba? Come on. Don't touch anything na, ha? Did you say thank you? Yeah. Did you say thank you? Dito tayo kukuha ng classic potato salad. Maliit lang yung kinuha ko. You're right? Yes, snowflakes. Christmas na talaga. Malapit na. Meron silang pomelo dito. $10.90 ang kilo. Yes, $3.50. So, kuha ko ng pomelo. Minsan lang meron silang ganito dito. Ito, hold. Kuha tayo ng 2. Kaya mo? Are you strong? Okay, come on. Marami silang iba-ibang klaseng mangga ngayon. Ayan, oh. Meron silang, eto na try ko na tong Kensington Pride. Masarap naman siya, matamis siya. Later, baba. And eto yung Calypso. Mas mahal. And eto yung pinakamabango. Eto yung Shine Mangoes. $2.92. Tapos siya pa yung pinakamalaki sa lahat. And sobrang bango. Yung talagang manggang amoy niya. So, siguro etong kukunin ko. Kuha tayo nito. Eto, kumuha ko ng 4. Ang bango yan. Parang ang sarap niyang gawing ice candy. Nakakamiss niya yung ice candy sa atin, no? No, it's alright. Let's go. We're gonna get apples and orange. Come on. Here. Eto yung mga apples, oh. Kumuha ko ng 10 na Granny Smith na apples and 10 na Pink Lady apples. Okay, come on, baba. And kuha tayo ng kuha din tayo ng mandarin. Ayan, mandarins. Kumuha ko ng 15 pieces na mandarins. Kuha tayo ng peach. Mayroong yellow and white peach. So, eto white. Yes, baba. Gusto niya yan. And eto yung yellow peach. And eto, nectarine to. Yellow nectarines. Yes, and white nectarines. Ayan. So, kuha tayo ng yellow peach. So, kumuha ko ng 10 na yellow peach. And yung isa kumuha na. So, 11. Gustong-gusto niya yan. Kuha ko ng spring onions and then pechay. Para sa, pag nagigisa-gisa ako. Ha? Yeah. Kanta-kanta lang talaga siya. Kumuha lang ako ng plastic. Naubusan tayo ng plastic sa cart. Pechay. Hold this one now for mama, please. And kuha tayo ng shapes para sa baon nila kahit sawa na sila dito. Baba, what are you doing? Mayroon na naman siya nakitang si Elsa na naman. Okay. Binigyan siya ng $1. Say thank you. Thank you. Thank you. You got money from the lady. Did you say thank you? Good girl. Guys, I got money. You got money? Who gave you the money? A lady. And kuha tayo ng Arnott's na lemon crisp kasi gustong-gusto yan ng mga boys. Pati si Jans. Ang ginagawa ko ay linalagay ko siya sa Ziploc. Then pinapabaon ko sa kanya. Nakakuha na ako ng 4. Nalobad kayo. Ang gamit ko ay phone na. Yes, baba. And eto ko din ako nito, yung short bread cream. Masarap din to. Gusto rin nila yung na binabaon. Kuha tayo ng 4. Okay, come on, baba. Ha? Why? No. No. We're not gonna get that for that. That's lovely. Dad loves that? Yes. Gusto din talaga to ni Jen. Ito yung TV snacks. Ayan, kumain siya. So, kuha tayo ng 2. Because
ayusin lang natin to kasi yung nakuha kong cart, walang division para sa mga fruits and vegetables. Hindi ko napansin kaya yung mga fruits nandun at saka yung mga vegetables. Ayusin ko lang to para hindi madurog yung mga biscuits. Baba, wait, Baba. Kanta lang siya ng kanta. And kuha ko ng Doritos. Yes, we know, Baba. Isa nito. And itry ko tong itong bago to eh. Ayan yung Southern Sticky Chicken heating up. So, isa lang yung sana tatlo yung chili para mas maanghang. Kasi eto, tatlo sobrang anghang nito. Wasabi siya. I-try ko kaya itong wasabi. Bago din to. Kunin natin tong tatlo. Beef mince. So, ayan. Wala tuloy akong mapaglagyan nito. Dito na lang siya. And kuha ko ng pork leg roast. And ito yung nila, yung wala sila yung buto-buto tulad dun sa Foodland. Meron sila ito. So, ito kunin natin. Kanta lang siya ng kanta. And kuha ko ng etong Kellogg's na all brand original na mataas yung fiber para sa aking breakfast. Then kuha tayo ng Weet-Bix para sa boys. Do you like Weet-Bix, Holly? Yes. Yes. Kinukuha niya yung kanyang cheese. What's that, Baba? Cheese sticks. Cheese stick. Ito. Gusto niya to. Kuhaan ko si Kuya TJ ng peach. Kasi request to ni Kuya. Binabaon niya din to sa school. Hindi to. Kasi 2 fruits yan. And eto naman. si 2 fruits. Fruit salad. Hindi yan. Gusto niya yung plain lang na peach. Peach. Ha? I love peach. Eto yung I'm peach. having peach. 8 pieces I'm yung not laman having niya. that peach. I'm Okay. having these peach. Yeah, you want the fresh one. Okay. Pambaw naman to nila Kuya. And si Jan, nagbilin siya na paubos na raw yung kanyang yung foam na pang shave niya ba? Ito yung ginagamit niya. Yeah, Shaving. for what? We'll shave for that. Yeah, for shaving. Yeah, because Okay, okay. And ako naman, kuha ko nito yung St. Ives na apricot scrub kasi paubos na yung akin. And kuha tayo ng Yakult. Yung Yakult nila mayroon ng print na Christmas tree. Kuha ko ng dalawa. Diba sa Bali, napakamura nito. Ayan. 10, $9.50 dito. Kuha tayo ng dalawa. And yung isa naman, busy naman siya kakakuha ng ayan. Mga yogurt. Ayun, no? Kuha tayo ng carrots and peas. Later, gusto niya ng kakain na siya ng yogurt. Manners. Nagkuha ko ng dinosaur nuggets kasi gusto raw itong baunin ni Zach sa school para sa lunch niya daw. Ha? What's that? Ito yung parang ice candy nila dito sa Australia, guys. Ayan. Kuha tayo nito kasi bili ni John. And kuha tayo ng cheese. Ito yung cheddar, mozzarella, and parmesan cheese. Napagod na yung kasama ko. Nakaupo na siya doon. Nagbabayad lang pala kami, guys. Ayan. Punta naman kami. Punta naman tayo dito sa Baker's Delight. Are you ready, baby? Yeah. Okay. I'm a baby. I'm Holly. Sorry naman. Okay, are you ready, Holly? Yes. Okay. I got peach. Kinakanta niya yan. I got a peach. And eto na yung mga tinapay na nabili ko dito sa Baker's Delight. And Oh my God. okay, let's go. Bahay na kami, guys. Mom, have a peach, please. Baba. Ayan, hawak Here, niya pa take rin one yung for Nibab. peach niya, oh. Okay. So, yan na yung mga pinag-grocery natin. peach. Yes, I do, Baba. We have one. Yeah, later, after tea. So, yun na yung vlog, guys. Noodles? Please. Holly. No. We're gonna have chicken. Alas 6 na, guys. So, yun na yung vlog, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Say hi, Baba. Say bye. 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 Say bye, guys. Asikasuhin ko na yung dinner namin. Yes. Jingle bell, all the way. We'll hop a flowers.